My first check-up kami kay Inday Gamay. Hindi, parang i-check nila yung weight, yung height. Ito yung first time na pupunta kami sa tinatawag dito na consultancy bureau or parang child healthcare, kumbaga sa English. And ngayon papunta na sana kami, biglang hindi umaanda rin sa sasakyan. So may problema sa Accu or battery, tama ba? Battery sa English. So, ayan, may hiningan si Dudong ng tulong. So, ayan sila. So, I hope gumana siya. Ay, 10 minutes to 11 na. Tapos yung appointment namin is 11:15. Pero malapit lang naman, mga Inday. Kaya lang, if hindi magawa ng paraan, Okay. Wachten denk ik. Lege accu. Ja, dat heb ik gedaan. no? Ik weet het niet. Mga Inday, hindi natuloy yung lakad namin. Kasi hindi talaga nag-start yung sasakyan. So, may tatawagan niya si Dudong para may pumunta dito at mag-ayos. And, nagutom ako mga Inday, kaya mag-aano ako. Ito, apple tsaka banana, tapos lalagyan ng gatas. Ito na ang buhay namin mga Inday. Ay, na-stress si Dudong. Ja, maar zo meteen, hè? Eens even Elena. Mga Inday, kakain muna ako. Moments later. It's already video. Okay. No, because you're moving. No, because this video you made me. Okay. Hold. Deze, you can choose. Can you hold this one? Okay, not too tight. We did too tight. Loose. You see there's video now? This over. Yeah, over. Shit. Loose. And then you can put this one under. And then that's it. I hope it's not too tight this time. So, ayan, ganyan daw. Whoa. And then, Yeah, you just first put one leg. and then first one One leg. leg. Pull. Uh-oh. Yes. And then the other one. Deze. And then you can also put extra. And this one. Oh yeah, but then you have to put the feet also. Sorry. This one is when you put the feet too. But still, you see, you can still put the feet out. Too tight again or not? You can do full one. Yeah, and this one is for extra protection. This
Nice. Yeah, it's really helpful because when you start walking, it's shaking and put a bit she likes, like you. Huh? Oh! Oh! Ayan na, Inday. So, sinerch kanina ni Dudong yung right way kasi yung sa akin kahapon, nag-try ako parang, if makikita niyo sa live, so yun yung version ko. And ito yung, ayan, mas right way. Tingnan nyo. It's really good, huh? Yeah, it's really good Right. and really has connection. Yeah, it's better than the other, huh? Good job, Papa. Medyo moody siya kasi nga, di ba, yung sasakyan And then you namin. change. Sometimes there, sometimes there. Okay. So, yung sasakyan namin, hindi siya nag-ano. Pero mapupunta dito, 1 o'clock, free service siya. Buti na lang, yun, under pa siya sa warranty. Ayan. Di ba, umiiyak siya kanina sobra. Yun yung sinasabi ko, mga Inday, nung last vlog. Pag nilalagay siya, iyak siya. Di ba, narinig niyo yung iyak niya? Grabe. Tapos, biglang tumigil. Tingnan, bigla siyang tumigil. Hindi yung dalawa, oh. That was awesome! Mga Inday, nakakatawa. Alam niyo bang nag-replay ako ng video ko? May gatas pala ako dito. Kasi 'di ba, kumain ako nung minix ko na banana at saka apple, tapos nilagyan ko siya ng yung gatas, parang hindi siya condensed, parang evap milk ba. Tapos since karga-karga ko si Elena, inano ko siya, ginanon ko siya. Hindi ko na malayan, may gatas dito. Pasensya na kayo mga Inday. I'm sure nakaka-relate kayo mga Inday. Ganyan talaga. Hindi mo na nakikita yung sarili mo sa salamin para kung ano yung ayan, dumi dyan or dito, pwede mong punasan. Walay na mga Inday. So, ayan. Ikanta na lang muna natin. Kakantahan ko muna kayo kasi nakita na yung madungis na side ko. Yung madungis na mukha ko kanina. Nakakahiya. Nakakahiya man, pero ayoko na siyang, alangan namang i-delete ko yun. Tapos mag-video uli kami ng nilalagyan ako ni Dudong. Alam niyo si Dudong, take 1 lang yan. Tsaka yung mga video namin kung ano yun na yun. Wala na mga take. Ayun. So, kantahan ko na lang muna kayo para, ayan, makalimutan ko yung mga pangyayari kanina. And, tingnan niyo si Inday Gamay, as in, super ganda ng tulog niya. And gusto ko siya kasi magaan siya kaysa sa isa. So, hindi siya mabigat. Gustong-gusto niya yan. Nasayaw siya. People sit and talk for hours, discussing if the love they've got is real. You don't have to say it, 'cause I know exactly what you feel. People keep on talking about the weather, spending words on unimportant things, staying in a corner, listen to our hearts that sing. We don't have to say the words, we live by the love that's in our eyes. If we're feeling good or worse, we don't have to say it, we don't have to say the words. Sometimes I can feel you read my day, then I am an open book for you. Hey, never hard for us to find love, always I'm coming through to you. Oh, we don't have to say the words, we live by the love that's in our eyes. If we're feeling good or worse, we don't have to say it, we don't have to say
don't have to say. Charot. Magandang hapon. So, it's time to cook for dinner, mga inday. So, alam nyo, wait. Sobrang nagpapasalamat ako kasi, alam mo yun, ano ko talaga kami, teamwork, hindi yung akin lahat. So, kung ano yung ginagawa ko, ginagawa din ni Dudong. So, except na lang sa pagtutupi, willing siyang willing siyang tumulong, kaya lang gusto ko ako yung tutupi. Kasi iba yung pagkakatupi niya. So, ganoon mga inday. Maiba tayo mga inday. Viral kasi ngayon yung ayan, yung babaeng taga Cebu na ayaw magbayad ng in-order niyang food packs plus lechon mga inday. And 18,000 worth, 18,000 ata yun. Tapos, yung down niya is 9,000 lang. Tapos, yung remaining balance ayaw niya mabayad kasi hindi daw na-satisfy yung, kumbaga, expectation niya mga inday. So, agree ba kayo? Agree ba kayo doon sa ayaw niya mabayad? Tapos, na-mention pa niya na customer is always right. Tama ba yung konsepto niya ng customer is always right, mga inday? Alam niyo, feeling ko, mura pa nga yun eh. Kasi kung 10 pa tayo, may lechon pa, may malaking lechon, tapos 18K lang. Diba? If magpapakater kayo, diba, per head yung bayad, 300, 350. So, pinakamura, 300. Tapos, hindi yung lechon na buo. Kumbaga, nakaano na, as servings na yung lechon. Tapos, ayan, ayaw niya bayaran. Nakakalungkot na umabot pa kayo. Nakita ko kasi yung tulfo. Nag-viral siya sa Facebook the other day. Tapos kanina, napansin ko nasa tulfo ng mga inday. So, of course, tutulungan ni Tulfo yung yung nagreklamo, yung nagluto. So syempre ayaw siyang bayaran. And imagine ilan lang, magkano lang, 9,000 lang na kulang, tapos ipapaabot pa sa Sagado. Tapos na alam mo yun, na nabully tuloy sila. Well, of course, hindi naman maganda na mabully and masama yung pamilya niya. Nasama kasi yung nanay niya, mga inday, na nabully ng mga netizens. Pero syempre dapat hindi niya ginawa yun. Diba? Nakatulog pa siya ng mahimbing, wala pa siyang stress ngayon. Plus, ayan, 9,000 lang sana yung nailabas na yung remaining balance. So, ngayon, since nagkaso-kaso sila, so, imbis na 9,000 lang, plus walang stress yung mangyayari sa kanya, yun. Stress tuloy siya. So, ayan, nakakaawa tuloy siya ngayon. Hindi naman sa diba, kasi dapat kasi sa lahat ng mga ginagawa natin, iniisip muna natin. Kasi kahit naman tayo mga inday, kumain tayo sa karinderya or kumain tayo sa isang restaurant, diba, kahit hindi masarap, kahit hindi natin ubusin ilang subo lang, tapos iwanan na natin, binabayaran pa din natin yung mga inday, diba? Diba? Meron ba kayong nag-order ba kayo one time sa isang restaurant, tapos iniwan nyo lang yung food? Dahil iniwan nyo yung food, hindi kayo nabayad, di ba? Wala. Kahit iwanan nyo pa yan, hindi nyo kainin, isang subo lang, babayaran nyo pa din. So, ganun mga inday. And yung sa konsepto niya na customer is always right, nasa lugar, hindi naman yung sinasabi na kahit ganun na lang, ayaw mong bayaran dahil customer ka, right ka. Di ba? So, siguro mga inday, kung baga sa Bisaya, pag gidugo siya, katong time, gidugo siya, wala siya sa mood mga inday. Wala, nakakalungkot. Nakakalungkot lang isipin na umabot pa sa ganun-ganun. Pwede naman siyang mabayad. Ayun tuloy, imbes na 9,000 lang yung babayaran niya, no stress, makakatulog siya sa gabi. Ayan, times 4 or 5 pa yung aabutin kung magkano yung gagastusin niya. And nga pala, ayan, luluto ako ng lasagna mga inday. And gusto ni Dudong madami ang vegetables. So, bisitahin natin si Dudong. Ano yung pinagagawa nila. Wow! Yeah. Sige. Nag-aano siya ng
Tamo mga inday. Actor is actor? Yeah. Mga inday, natapos ko na finally yung sauce. Kaya lang yung problema, nakalimutan ni Dodong bumili ng mozzarella cheese. Kaya, ayan, yung ano na lang yung ita-toppings namin. Wala kaming, yung ginagawa ko kasi, ito muna, tapos, itong lasagna, lalagay ko, tapos, after, ito naman, tapos cheese, yung mozzarella cheese. Ngayon, since wala, maglalagay na lang ako ng toppings na yung normal cheese namin dito. Ayan. Patong uli. Final, mga inday, ilalagay ko na to sa oven. So, ito siya. Mga inday, let's eat. So, lasagna a la Val. Lekker? Is it lekker? Masarap? Sama masarap? Masarap. Mga hindi, alam niya magsalita ng masarap. Nagbaby talk lang yun. Masarap. Yeah, masarap. Papa, masarap? Masarap. Yung mga hindi, mostly, gulay-gulay yan siya sa garden namin. Kasi gusto ni Dudong ng madami yung gulay. And in fairness, kumakain siya. Look. Madaming gulay yan mga inday. Carrots, mushroom, ayan, aside sa tomato sauce, nag-ano talaga ako ng tomato. So, fresh from the garden. Of course, sibuyas, before igisa yung meat. And, ayan, bell pepper. So, tingnan nyo naman. Ganda ng kain niya. Diba? Mga, ayan, yung mga anak dyan, na mga mag-3 years old. So, Savi will be 3 years old this August 1. So, ayan, oh, ang ganda. Tingnan niyo mga inday, malapit na siyang matapos. I'm proud of Dudong Gamay. Masarap eh? Masarap? Masarap. Masarap. Yeah. Na, di off now. Naunahan pa ako mga inday. Ako oh, ang dami pa. Elena. Mama. Antun papa oh. Papa. Sabi. Yeah. Soon after. So, sa wakas mga inday, natapos na kami kumain. And since ako yung nagluto kanina, andun si Dudong sa kusina. Siya yung maghuhugas, mag-aayos ng mga, ayan, maglilinis sa makatuwid ng kusina. And sa susunod na vlog na lang po yung shoutout time. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and pakihit na din po yung, ang ingay ni Dudong Gamay, uy, pakihit po yung notification bell para sa mga bagong video kami ma-notify kayo ng bonggong-bongga. Salamat po sa mga nanonood at tumatangkilik sa video namin. Till next time po, bye!